Nag-vlog ka. Today, magbabike kami. Hindi sa trail pero sa ilog. Bro, what are you talking about, man? De joke lang. Magbabike po kami papunta sa Paracad View dito sa Kawayan, Ilocos Sur. So yeah, let's get our gears muna bago magbisikleta. Paracad, Kawayan. Kasama ko nga palang magbabike ngayon sila Papa, Dave, Joshua, Michael at Christian o Teban. Teban kasi yung palayaw niya eh. And siya po yung isa sa mga nakasama kong nag-trail nung last video. If you haven't watched that yet, go check it out. Giant. Versus po tayo na dada. Naka-on? Wala ko. Madami timer na madami din na timer. Ito po yung diversion na dadaanan namin papunta sa Kawayan. Dadaan kami dito sa diversion road dito sa Bantay para makaiwas sa mga traffic. Michael! Ha? Kaya mong big headset. Marami. So, Teo Sarkoid di? Mata. Uy, gawin, ganda yun. At habang pumapadyak kami dito sa diversion road, may I invite you to please like this video, tapos mag-comment po kayo if may mga suggestions kayo for next video. Or if may mga questions kayo, then I'll try to answer them. And don't forget to subscribe. It's 100% free and you can always change your mind later. May river dyan eh. Oh, may river. Sheesh, river. Gagi ba't ang bilis ninyo? At nandito na nga po kami sa pasukan papuntang Paracad View. Paracad View tayo. Hindi yan ah. Uy, trail! Trail yan eh. Nasa municipality na pala kami ng Kawayan, Ilocos Sur. Pero di ko alam kung anong barangay ito. Paracad, saan na yun? Uy, river. Mo. Sana yung iba. Ay, tutuwa tayo din. Pinagatingin mo yung kaldari. Ha? Pinaglag. Ay. Wait, guard. Slow down lang muna. Kaya, pwede ako. Hindi na may iba. So nag-slow down kami ni Dave tapos hinintay na lang namin sa pasokan yung mga ibang kasama namin.
Hello guys, saan kayo punta? Sa Barakat View. Baraka. Let's continue our journey. Sa Bagnet, ano ba? Ada. Okay ah, pagi tatlo. Uy, walang gagalaw, walang gagalaw. Ang unig dito ah. Bakit ang unig? Naka-on? Kita man juro pa man. Kikita ko na yung mga mangroves. Hi guys. Tani para ka view. Tini. Dapat ko dyan eh. Dapat Ferris wheel dyan eh. Okay, lumabas kami pa ay. Ferris wheel? At nandito na kami and nasisilip ko na yung mga mangroves. Tapos may Ferris wheel pa dito. Tapos may parang mga tents at nipa huts. 3, 4, 5, 6, sakto. Inem. Mapuno yata na eh. Doon sa bike, no? Entrance niya ata sa pulo. Ading, ada entrance fee na? 20. Tinaga mo. So here's a short montage of Barakat View. Para ako dun. Fresh water yan eh. Nagpahinga kami saglit dito tapos tamang explore lang habang nagkukulitan yung iba dun. Nahihiya ka pa. Butas-butas na. Hey, Vsauce! Michael here. Diyan mo na malatayanin eh. Santag pag napag na. Da? Alimango? Nagbubuti di. Tanong ni. Oo. Oh. Kagi. May tahong din oh. Tahong na eh. Tahong, meron din tahong. Baka may crocodile din dito. May kaim na Yun, crocodile. Insert realistic crocodile. Uy, gagi crocodile. Uy, gagi wave yan eh. Wave. Ada ko yun. Baraka View. Baka dapat na yun napakasyon. Parakad, wrong spelling man tangiwa man. Ang kabilang tayo. Sigla umong tito gaw mo. Kaya ka sir. Danong ka ganun. Hindi na tayo gamit. Hindi na tayo gamit. Mapita. Kamu. Bulsa. Hanggang bulsa mo. Nyata. Hindi na tayo gamit. Kaya naka-on. So namit pa. Ay, sikat ka gano'n. Nalaman ro pa mon. Sikat ka to. Kagi ahon. Okay, papadyak ulit kami to the next location. Ay. Ada silaw-silaw gamit bridge niya. Ay, AJ. Hello! Yawid ka na. Gagi, nag-amo. Suwan na ka kayo. Bye-bye! Di yan nakakaintindi ng Ilocano. Go home! Hey guys, pupunta tayo sa Kawayan Bridge. Kawayan Bridge! Sa bridge ng Kawayan naman kami pupunta ngayon. May mga pailaw kasi yung buong bridge nila every time sasapit ang Pasko. So yeah, we're gonna check that out. Tapos doon na din kami dadaan pa uwi. Uy! Yung technique yun ah. Oo nga rin. So habang pumapadyak po kami, I just wanna do a quick shoutout sa mga nag-comment at nag-ask ng questions nung last video. Again,
If di pa ninyo napanood yon, please check it out. Tapos panoorin nyo na din yung mga previous rides ko dyan. And shoutout din pala kay Daryl Rabang na nag-birthday last week. Ride safe, idol. Hey, kambing. Nalunok akong spider. Nag-flasher. High rise. Da merong Morangga MJ sa. Gagi, wrong turn. Kawayan. And andito na nga po kami sa sentro ng Kawayan, Ilocos Sur. And dito po sa pa-left na daan yung papunta sa bridge nila. Ganda. Yan. Ito gamin yung bike yun. Ito yung gamin. Nagamin sa Nagamin. Ikan may amin na tagayan eh. Ikan ba yata? Kita magtartaray doon eh. Ang galing! Ang galing! Ikan niya. Fish! Ay. Fish! Ako mabuto yun. So pagkatapos naming magpahinga saglit, umuwi na din kami kasi dumidilim na. Gagi, ahon. Patulak. Singarad. Ay, pero. Pero pas-pas na rin. Mamaw. Ensayado. Mulang devil yung naman. Pilita na. Ito yung UNP no. Nabawarad College. So yeah, dito na matatapos ang video na to. I hope nag-enjoy kayong sumama dito sa short ride namin. Please like and share this video. Wait, may dumaan. Please like and share this video to your friends. Tapos mag-subscribe ka na din kung hindi ka pa nakasubscribe. Dahil malapit nang magka 200 subscribers ang DRN Trails PH. So again, thank you. Ride safe y'all. See ya! Nag-vlog kan. Hi guys! Welcome my vlog!